Mummies! Another day, another recipe na naman po tayo. And for today's video, gagawa po tayo ng Korean egg and cheese muffin. Start na po tayo sa pag-preheat ng ating oven into 175 degrees. And i-grease na din po natin ang ating mga baking pans. Meron po akong loaf pans at muffin pan. Then, i-combine na po natin ang fresh milk, ang melted butter, ang lemon juice, at syempre ang ating eggs. Wala po kasi akong vanilla essence kaya ginamit ko po ay ang lemon juice. Pwede po yon. Sa separate bowl, i-combine lang po natin ang mga dry ingredients. Ayan, meron po tayong flour, sugar, baking powder, at salt. Mix lang po natin and then ilagay na po natin ang dry ingredients into wet ingredients and then i-mix po natin mabuti to avoid lumps. And then, syempre, i-transfer na po natin ang ating mixture into our prepared baking pans. Sunod na po natin ilagay ang ating cheese. Huwag po natin masyadong punuin yung ating baking pans para mayroon pa po siyang place para sa mga eggs na ilalagay natin sa ibabaw. So, ayan, ready na po ang